Welcome back to our channel! Finally, nakapag-vlog na naman ako. Ang tagal kong hindi nakakapag-vlog kasi hindi ko alam kung anong iba-vlog ko. And wala rin masyadong magawa dito sa bahay. So ngayon, ang naisip ko ay magmumukbang tayo. Ang tagal ko na rin kasing hindi nakakagawa ng mukbang videos. Buti na lang meron ako ditong nabili na tamang-tama for quarantine mukbang. So ito lang yung food ko dito. And sobrang nakikrave din naman ako. So ang ating mukbang ay walang iba kundi Yakisoba Mukbang tayo guys today. And tatlong yakisoba to, yung color blue. So yun ang favorite ko sa lahat ng yakisoba. And then yan, nilagyan ko lang ng toppings na egg. Tatlo din yan. And then meron tayong kimchi at the side. And pipino. So itong pipino, tinimplahan ko to ng vinegar. Tapos meron tayong soft drinks na hindi na ganun kalamig pero okay lang. Okay pa din naman yan. And yun, started natin guys. I'm so excited. Kimchi. Sobrang favorite ko talaga itong yakisoba. Sarap. Pero usually nakakadalawa lang ako. So ngayon, tatlo. Ang pawala ng umay, kimchi.
Gusto ko sana magawa ng ASMR. Kaya lang, wala akong magandang mic or siguro balak bumili soon ng pang mic for ASMR para naman masarap-sarap sa pandinig, di ba? So for now, mukbang na lang muna. Takam na lang kayo sa kinakain ko. Kayo guys, ano mas bet nyo? Pancit, canton, or itong yakisoba? Ako, mas gusto ko to. Mas malambot siya. Hindi siya ganun nakakaumay. Kasi pancit canton, medyo nauumay agad ako dun. Saka mas maalat. So, ginagawa ko sa kimchi. May pira-piraso ko yan para mas dumami. Sayang naman. Last bite. Wow! Sobrang nag-enjoy ako. Grabe. Mayroon pa ko natin ng ganito, pipino, and eto, kimchi. Actually, tinitibid ko yung kimchi. Every time yung kumakain ako, kahit bread, nagkikimchi ako, and pipino. Hope somehow nag-enjoy kayo sa ating mukbang at natakam kayo. And comment down below guys kung ano pa yung gusto nyo i-try nating i-mukbang. And that's it for this video. Please give this a thumbs up if you like this video. And ikaw, Queen, andyan ka na naman at nanonood sa akin channel. Mag-subscribe ka na and hit mo na rin yung bell button para ma-notify ka sa mga bago kong videos. Thank you for watching and I will see you on my next video. Bye!